Welcome back to my YouTube channel. So, gagawa po ako ng slime. Wait lang. So, yun nga. Meron din ako dito ng slime. Pinili namin to. Di namin to ginawa guys. Binili lang namin. Pero sa pag-iwas ni Jay sa mga pakitain sa kanya, may mga buhay daw sana siya na isang kung nagbigay daw siya ng pamana. So, yan. So, yun na guys. Mag-start na tayo gumawa ng slime. So, first up, glue. Activator, bowl and spoon. Ngayon na nga guys, lagyan lang natin ang glue. Konti lang. Konti lang. Wait lang. So, guys, eto nga. So, yun nga guys, paputol-putol ang video ko. So, yun na nga guys, paputol-putol ang video ko kasi umiyak yung pamangkin ko. So, yan na nga, ante lang naman nilagay natin. So, maglalagay tayo ng onting water. Onting-onte lang naman. Okay na yan. And then, mix natin. Para medyo rami-rami naman siya, guys. Kasi naubos na yung glue ko. Di kasi ako matipid sa glue, guys. Kakabili lang namin yan kahapon. Paubos na rin siya. So, yun. Lalagyan na natin ng Ariel. Ante lang naman. Ante-ante lang ilagay niyong Ariel, guys. Kasi, baka tumigas yung slime nyo. Yan na nga. So, yun na nga, guys. Nag-activate na siya. So, guys, kung may nagtataka dyan na bakit clear, kasi gel po yung ginagamit kong glue. Pag gel po, pwede rin naman kayo makagawa ng clear slime. 44 lang po to sa Pandayan. 44. So, yon. Isit nyo lang to or 2 days or 3 days, guys. Sobrang clear na siya. So, yon. Sticky pa siya, guys. Lagyan pa natin ng onte. Onte-onte lang. So, yan. So, yun na nga, guys. Ang sticky niya. So, yun na nga. Madami pa siyang bubbles. Madami-dami pa siyang bubbles, guys. Kasi inalo natin ang hinalo. Saka ginawa pa lang natin. Pag ginagawa niyo po yung gel na ginamit yung glue, pag ginagawa niyo po pong slime, magbabubbles talaga siya. Pero pag in-stretch mo siya, guys, clear naman siya.
babalik na lang ako pag di na siya masyadong sticky. So, yun na nga guys, nakagawa na nga ako ng slime. Kung nakikita nyo po, white siya kasi marami pa pong bubbles. Pero po, look. Kung gusto nyo maging super clear guys, stay this to 2 days or 3 days. So, yan guys, ganito po gumawa ng gel clear slime. So guys, bago tayo magbabay, please like and share my channel and subscribe. Bye guys!